Palaro pa ng lansangan para sa ilang bata sa Maynila. Dinilalintana ang panganib tulad ng isang ito na nasa kalsada na. Ang mga nakausap namin mga bata, hindi lamang playground ang kalye, kundi tirahan din nila. Ikaw, lagi ka ba sa kalye? Bakit? Tan bahay. Sila ngayon ang pinagtutuunan ng pansin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pagkatapos ang utos ng damputi ng mga tambay na lumalabag sa mga ordinansa, ang utos ngayon ng Pangulo, kunin ng mga otoridad ang mga menor de edad na palaboy-laboy sa kalye. Below 18, you arrest the teenagers there around, loitering because we have to protect our children. Nagkalat na ang droga, nagkalat na ang lahat. You take them into custody not to arrest them, but for their own safety to protect them. We are removing the minors, take them into custody. Tawagin mo yung DSW dyan, pati yung barangay, you take care. Ayan, pakainin yung mga bata. Release them in the morning. It should be the barangay captain who will deliver the child to the family and kunting kasaba. Pwede rin daw kasing magamit ng masasamang loob ang mga minor de edad. They are not being arrested for any crime. It's for their own good that they are arrested. Because under the parents' patria, which is the principal bedrock of pag-protect mo sa tao. May mga curfew ang iba't ibang syudad sa Metro Manila. Bawal ang mga menor de edad sa kalye simula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw sa Makati, Navotas, Pasay City at Las Piñas. Alas 10 ng gabi hanggang alas 5 naman ng madaling araw ang curfew sa Quezon City at Caloocan. Alas 11 ng gabi hanggang alas 4 naman ng madaling araw sa Muntinlupa. Maynila lamang ang walang curfew. Pinawalang bisa kasi ito ng Korte Suprema noong August 2017 kasabay ng curfew ordinance ng Navotas. Pero may bago ng curfew ordinance ang Navotas. Kung walang curfew ordinance dito sa siyudad ng Maynila, paano ngayon yan? Ayon sa Manila Police District, hindi yan lisensya para sa mga magulang na payagan na magpalaboy-laboy ang kanilang mga minor de edad na anak. Ayon kay Manila Police District Director Chief Superintendent Rolando Anduyan, ang mga pasaway na menor de edad na lalabag sa ibang ordinansa sa Maynila tulad ng ordinansa laban sa pag-iinom, walang ligtas. Dadamputin pero ito turnover sa City Social Welfare Office. There are minors na ito, realidad dito, nangyayari yan. May mga minors na nagsisigarilyo in public, so that's really a violation. May minors din na accept it, na talagang may minors na uminom na. Sa July 6, magpupulong ang MPD at mga bagong barangay kapitan para pag-usapan kung barangay na lamang ang gagawa ng sariling ordinansa para sa curfew. Ito nakikita kasi ng presidente natin yung problem. So dapat, it's a reminder for the parents already na on their own level, dapat disiplinahin nila yung mga anak nila. Joseph Morong, Nakatutok, 24 Oras.